Ayan guys, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Mega shoutout. Ayan guys, kung nakikita nyo yung Are you ready? mega shoutout. Ayan guys, kung nakikita nyo yung malikot na yan, mawaro mga isda yan, kaya lang medyo malalim. Ayan. Ayan guys, isda po yan. Lalambatan natin mamaya yan guys. Hayaan mo na lang natin na lumutang ng kaunti. Si ano, lumalayo. Ayan guys. Malayo. Sus. Yan guys, nadala na natin yung isda. Ayan o. Nasa lambat pa sila o. Ayan. Kasasa, may dalagang bukid. Dito meron pa rin. Ayan. Ayan guys o. Bali, nasa 1 kilo siguro to. Ayan. Dalagang bukid pa rito. Ayan, kasama dalagang bukid guys. Ihiyaw natin to ngayon. Ayan guys, bali yan ang uli. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 yung nasasa at saka pansin dalagang bukid yan guys. Anong wala? Meron na yun. Yan ang huli natin ngayong gabi sa lambat. Asa si Rene? Yan, maghihiyaw tayo dito sa dagat guys. Ha? Yan guys, tira. Kung kumagan sa usawan mo. Gasawsawan. Guys, tira. Ayan o. Ayan guys. Daming huli. Sari-sari. Ayun lalaki o. Sasa. Dalagang bukid. Ayan o. Nilagang mo sila guys. Maliliit o. Maganda sa Yan, iyo. katsaya. Layo kasi yung zoom sa akin. Ayan guys, oh, sarap nito guys. Oh. Inihaw, bagong huli. Wow! Ayan. Maganda yun sa'yo eh. Ay. Yan, sarap nito guys. Bagong huli. Tapos Ayan mga lodi, inihaw. oh, ayan mga lodi, iniyaw, cuts and cook. Mga lodi, ayan. Oh, ito pa oh. Ito Ayan. pa, oh, di naubos oh. Ayan. Sobrang dami guys. Ay, di pala nakariko. Ngayon. Ayan mga lods, ang dami lods. Ayan ah. Ayan ah. Dami mga lods. Ayan. Mainit ka lang. Mainit. Ayan. Ayan pa oh. Dami oh. Ayan pa oh. Ayan. Ayan pa. Dito. Ayan. Ayan pa guys. Ayan pa mga guys. Sarap niyan guys. Kain. Ayan guys, kain na tayo. Ayan oh. Mga lod. Na, oh. Mga lodi. Midnight stock na. Ayan oh. Kanya-kanyang dakot na lang oh. Lalaki oh. Daknayin mo na. Oh. My Walang God. abot oh. Parang maliwanag pa to JK sa Maganda yung Tama. bukas.
Ang ina na cellphone niya. Mga lodi. Atin tanong kayo ito, hetang bite. Shout out. Yan. Nasa dagat po kami guys. Oh. Sabihin nyo, ayan oh, madilim. Harap. Luwala ka yan. Nakonsumi ako dito sa mga nagtatrabaho dun sa akin. Tapos na ba Nel? Hindi pa. Ba't balik-balik? Kain. Gamit naman ngayon. Doon ba ba't yung babae? Bakit kanina? Ba't ba yung Kain Jasmine? tayo guys. Kasi ano? Sasawang toyo. Fatima? Ba't niya? Ito kanina. Ito yung bagong uli. Carpet. Bukas yung baseboard sa ilalim.